Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Li Yun Shao ay nais bigyan ng leksyon ng mga young master ng kilalang mga pamilya sa pamamagitan ng pamamahiya at pagtanggal ng karapatan nito bilang isang martial artist. Nang marinig ni Li Yun Shao ang nais mangyari ni Cheng Fei Ji ay natawa na lamang siya dito dahil sa buong buhay niya ay ngayon na lamang ulit siya nakatagpo ng kagaya ni Cheng Fei Ji dahil kadalasan lahat ng nakakaharap niyang ganon ay namamatay. Mayabang parent si Cheng Feiji at inutos nito kay Ding Linger na umalis dahil matutuloy na ang labanan. Pinalibutan ng mga alagad nito sila Li Yun Shao. Tinignan naman ni Li Yun Shao ang lakas ng kabilang panig at nakita niya na mayroong dalawang Martial King at apat na Martial Lord sa grupo ni Cheng Feiji. Sa huling pagkakataon ay hiniling ni Ding Linger na palampasin na lang ito alang-alang sa kanya, subalit desidido si Cheng Feiji na bigyan ng leksyon si Li Yun Shao, dahil hindi nito sinunod ang kanyang gusto, dagdag pa niya na kabilang siya sa four great family ng Dust Flame Empire kaya ang ginawa ni Leon Shao ay hindi maaring palampasin. Nilabas ni Leon Shao ang Cloud Cursing Arrow at pinaputok sa kalangitan. Tinuwanan lamang ito ni Cheng Fei Shi dahil batid niya na si Leon Shao ay kabilang lamang sa military ng malit na bansang Tanshui na para sa kanya ay pipitsugon lamang kahit magpadala pa ito ng sandatahang hukbo. Lahat ng alagad ni Cheng Feiji ay tinatawanan at niyayabangan lang si Leon Shao dahil kaya daw nilang pumatay ng 10,000 na mga sundalo ng hindi pinagpapawisan. Nagwika pa ang isa na bubuksan niya ang bungo ni Leon Shao para malaman kung may laman ba talaga ito dahil naisipan ni Leon Shao na ipanglaban sa kanilang mga martial artist ang sandatahang hukbo ng isang maliit na bansa. Maya-maya pa ay nakaramdam sila ng pagyanig sa kapaligiran at mabilis na nagsisulputan ang mga batang martial artist na agad naman silang napalibutan sa gitna ng katahimikan ay lumabas ang killing intent ng mga mag-aaral na agad namang naramdaman nila Cheng Fei ji kaya sila mga nagpanik. sa gitna ng sitwasyon ay dumating si Cheng Feng para iulat na ang 23300 at 30 miyembro ng Heaven's Score ay nakahanda na sa anumang ipag-uutos Maya-maya pa ay sumunod na dumating ang mga commander kasama ang pamilya at mga kaibigan ni Leon Shao. Hindi naman nagpahuli ang state guardian na pinamumunuan ni Commander Yun. Nang makita ito nila Cheng Feiji ay nang inig sila sa takot dahil hindi kapanipaniwala ang sandatahang lakas na hawak ni Leon Shao. Binasag ni Leon Shao ang katahimikan at sinimulan niya sa lalaking nagsabi kanina na babos aginyaraw ang bungo ni Leon Shao para makita ang laman nito. Sinubukan pa nitong itanggi at magmakaawa kay Cheng Feiji na iligtas siya habang ang mga kasamahan nito na nakapalibot kay Liyun Xiao ay isa-isa nang nagsitakboan sa takot. Sa pamamagitan ng telekinesis ay hinayla ni Liyun Xiao ang lalaki papalapit sa kanya at binasag ang mga buto nito sa likod. Kinalabutan ng mga nakakita at napaluhod na sa takot si Young Master Jia. Maya-maya pa ay nagbigay na si Liyun Xiao ng hudyat na patayin ang lahat at walang matitira kahit isa. Sa mga puntong ito ay naniniwala pa rin ang mga hangal na may iligtas sila ng kanilang mga background kung ibabahandre nila ito sa mga pasugad na hukbo. Si Commander Shao ay diretsyo ng hinamon ng dalawang Marshal King na nagpaprotekta kay Cheng Feiji. Ang dalawang Marshal King ay nanginginig na sa takot dahil ramdam nila ang lakas na nilalabas ni Commander Shao. Ilang sandali lang ay isa-isa nang nagsibagsakan ang mga alagad ni Cheng Feiji subalit hindi pa rin ito namumulat sa katutuhanang walang paki si Shao sa background ng kanyang pamilya, kaya patuloy pa rin niyang pinagsisigawan at iniisip na ito ang magliligtas sa kanya. Tuloy-tuloy pa ang labanan habang si Cheng Feiji ay hindi na alam kung ano ang nangyayari. Si Ding Lingger at Old Yu ay hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Sinubukan namang patigilan ni Ding Linger si Leon Shao dahil malaking gulo ang pinapasok nito at maaring magdulot ng walang katapusang delubyo sa buong Tian Shui. Hindi nagpatinag si Leon Shao at sumagot lang ito na kung pipiliin ng pamilya Cheng ng gulo ay buburahin niya ito sa Dust Flame Empire. Gulat na gulat naman si Ding Linger sa sagot ni Leon Shao na tila ba parang may malakas na kinakapitan si Leon Shao kaya hindi ito natatakot ang mga commander ay tuluyan nang ang inubos ang mga alagad ni Cheng Feiji. Nang mapalibutan nila Leon Shao sila Cheng Feiji at sila na lamang dalawa ang natitira ay lumuhad na ito para magmakaawa na wag silang patayin. Muling inalok ni Ding Linger na kung titigil si Leon Shao ngayon ay sisiguraduhin niyang hindi nalalaki pa ang gulong ito. Pinatigil sila ni Li Yun Shao at ipinamukha na ang pinanghahawakan at pinagmamalaki nilang Tianyuan Tianyuan Commerce Guild ay walang sapat na lakas para mamagitan sa sitwasyon. Si Cheng Feiji ay tuluyan nang naihi sa takot habang nagmamakaawa subalit hindi ito nakapagpalambot ng puso ni Li Yun Shao at patuloy paring pinag-utos na patayin sila. Nang papaslangin na sana ni Commander Yun sila, ay may biglang sumigaw mula sa Thousand Treasure Auction at sa lakas ng pressure na dala nito ay napatigil si Commander Yun. Naramdaman ni Li Yun Xiao ang presensya ng isang Marshal Grandmaster kaya pinag-utos niya na bil isang paslangin sila subalit hindi makagalaw si Commander Yun. Tuluyan nang dumating si Yin Xiao Yang na isang branch elder ng Thousand Treasure Tower at lalo pang nilakasan ang kanyang pressure na maging ang mga Marshal King na Commander ay hindi na makakilos. Malaki naman ang takot sa mukha ni Ding Ling nang makita si Elder Yin dahil mabigat ang kaparusahan ng sino mang lumabag sa patakaran ng Thousand Treasure Tower. Nakita naman itong pagkakataon ni Cheng Fei Ji para humingi ng tulong at ipag-utos na paslangin sila Li Yun alang-alang sa pamilya Cheng. Subalit bago pa man siya makatayo ay tumusok na sa kanyang likod ang isang espada at nang lumingon siya ay nakita niya lamang si Young Master Jia na sumaksak sa kanya at agad ding nagpatiwakal. Tinupad ni Li Yun Shao ang kanyang mga sinabi kanina, gamit ang munay teknik ay nagawa niyang makontrol ang nasiraan na ng bait na siyang Master Jia. Si Ding Linger na katabilang ni Li Yun Shao ay hindi inasahan ang kakayahang taglay ni Li Yun Shao. Nagalit naman si Elder Yin dahil hindi ito nirespeto ni Li Yun Shao at harap-harapan paring rin sumuwi ang mga tower rules kaya nagpalabas ito ng katikot takot na aura at nais silang patayin lahat ng naruroon. Sinubukan pa itong pigilan ni Ding Linger subalit wala itong nagawa dahil ang Thousand Treasure Auction ay isa sa pinakamalakas na puwersa na bumubuo sa kontinente. Galit na galit itong lumipad sa ere at pinakalat ang kanyang aura para simulan na ang parusang. Si Leon Shao na kalmado lang ay tinawag ito sa pangalan at binanggit ang pangalang Yuan Bo. Binalaan naman siya ni Elder Yin na walang silbi kahit na mapangalanan niya ang kanilang third elder. Dahil batid ni Leon Shaw na hindi ito makikinig ay gumamit na siya ng thought of communication para kausapin si Elder Yin. Binagat ni Leon Shaw kay Elder Li ang sekreto ng Treasure Towers kung saan bawat miyembro na makakatungtong ng Marshall Grandmaster ay magkakaroon ng secret tool na tinatawag na Special Communicator. Nabigla naman si Elder Yin dahil ang sikretong ito ay limitado lamang sa kanila dahil ang special communicator ay may pangbihirang kakayahan na magawang mapag-usap ang dalawang magkalayong lugar kahit pasaan sa buong kontinente. Tinanong ni Elder Yin kung sino siya at bakit alam nito ang sikreto ng Treasure Tower. Hindi ito sinagot ni Leon Shao subalit nagbigay siya ng mensahe na nais niyang ipahatid kay Yuan na dalawampung taon na ang nakakaraan sa labas ng Crimson Crescent City ang matagal na niyang kaibigan ay kinakamusta siya. Nagdalawang isip si Elder Yin dahil ang special communicator ay sobrang mahal kung gagamitin, at si Elder Yuanbo ay isang tao na maski siya ay walang karapatan na basta-basta na lamang magpaabot ng mensahe dito, dahil isa lamang siyang branch elder sa Dust Flame Empire subalit kung totoo man ang sinabi ni Liyun Xiao, na kaibigan nito si Elder Yuanbo ay malalagay sa panganib ang kanyang buhay kapag ipinag sa walang bahala niya lamang ito. Kaya gulong-gulo ang isip ni Elder Yin kung ano ang kanyang gagawin, pero pinili pa rin ito na kumalma muna at sinimulang ilabas ang special communicator para makausap si Elder Yuanbo. Sinimulan na niyang i-activate ang special communicator at ipinadala ang mensahe kay Third Elder. Libo-libong milya ang layo mula sa Marshall Flame City ay makikita si Elder Yuanbo na kasalukuyang nagtaturo sa harap ng mga tagapakinig. Dumating na ang mensahe sa kanya at nang makita ito ng mga tagapakinig ay iniisip nila na sobra sigurong importante ng ipinapadalang mensahe dahil pinadala ito sa oras ng pagtuturo at kinailangan pa talagang direkta itong ipadala kay Elder Yuanbo. Binanggit ni Elder Yuanbo na si Lin Chaoyang ang nagpadala ng mensahe mula sa Dust Flame Empire. Nagtataka naman ang mga tagapakinig dahil ang Dust Flame Empire ay isang maliit lamang na bansa sa kontinente. Dagdag pa nila na kahit mawasak ng tuluyan ang Thousand Treasure Tower ay hindi ito ganun kaimportante para diretsyong ibigay ang balita kay Elder Yuanbo. Isa sa mga tagapakinig ay superior ni Elder Yin at nagtataka ito kung bakit hindi pinadiretsyo sa kanya ang balita at pinaabot agad kay Elder Yuanbo. Nang pakinggan ni Elder Yuanbo ang mensahe ay ikinabigla niya ito. At sa lakas ng kanyang pagkabigla ay hindi niya na-control ang kanyang aura dahilan para sumabog ito at mayanig ang buong lugar. Nag-aalala ang mga nakikinig sa kanya at tinanong kung anong nangyari. Ang special communicator ay unti-unti nang nawawasak at dahil sa matinding emosyon na nararamdaman ni Elder Yuanbo, ay napilitan itong lumabas para ilabas ang kanyang saloobin. Sumunod ang mga tagapakinig at nakita nila si Elder Yuanbo na naiiyak sa tuwa sa di malamang dahilan. Umiiyak na sinabi ni Elder Yuanbo sa kanyang sarili na tama ang kanyang paniniwala at kailanman ay hindi niya inisip na si Emperor Gu Feiyang ay namatay. Si Leon Xiao kasama ang mga hukbo ay hinihintay ang mensahe pabalik kay Elder Yin. Maya-maya lamang ay nagkaroon na ito ng reaksyon at gaya ng nauna ay nawasak din ang special communicator. Tinanong ni Leon Xiao kung ano ang sinasabi ng mensahe at sumagot naman si Elder Yin na may nais muna siyang kumpilmahin kay Leon Xiao. Binanggit ni Elder Yin ang isang tula na kailangan kompletuhin ni Leon Xiao bilang pagpapatunay na siya ang kaibigan ni Elder Yuanbo. Nagawa ni Li Yun Shao banggitin ang mga sumunod na salita sa tula kaya si Elder Yin ay agad na lumuhad at nagbigay galang para kilalanin siya bilang Young Lord. Nagulat ang lahat ng nakakita sa ginawa ni Elder Yin. Tinanong muli ni Li Yun Shao kung ano pa ang sinabi ni Yuan Bo. Sumagot si Elder Yin na kung hindi ito masasagot ni Li Yun Shao ay agad siyang papaslangin at ipakakain sa mga aso, Subalit kung masasagot naman ito ni Li Xiao ay pinag-utos ni Elder Yuan Bo na bigyan nito ng respeto at pantay na trato kagaya ng pagtrato ni Elder Yin kay Elder Yuan Bo. Pinalis na ni Li Xiao ang mga kasama niya at pinabalik sa kanilang mga ginaago dahil neresolba na ang gulo. Habang ang lahat ay iniisip kung ano ang sinabi ni Li Yun Shao kay Elder Yin ay kumpiyansa naman si Yun Shang na ang ibinigay niyang impormasyon ay patungkol kay Emperor Gu Feiyang. Patuloy pa rin ang pangarap nito na muling makita si Emperor Gu Feiyang. Humingi si Li Yun Shao ng paumanhin kay Elder Yin dahil sumuway ito sa patakaran ng Thousand Treasure Tower. Agad namang kumilos si Elder Yin at ipinamuka sa lahat na ang totoong may kasalanan ay ang mga kalaban ni Li Yun Shao at nararapat lang iyon sa kanila dahil hindi ito sumusunod sa patakaran ng Thousand Treasure Tower. Tinawag ni Elder Yin ang mga tauhan sa tower at ipinadampot ang mga bangkay para ipadala sa Dust Flame Empire at ipagbigay alam na namatay ang mga ito dahil sumuway sila sa patakaran ng Thousand Treasure Tower. Hindi naman makapaniwala sila ding Linger at Old Yu na nagiging bayas si Elder Yin kay Li Yun Shao. Tinanong ni Elder Yin kung may nais pang gawin si Li Yun Shao na kinakailangan niya ng tulong. Sumagot naman si Li Yun Shao na sa ngayon ay wala pa at hahanapin na lamang siya kapag kailangan niya ng tulong. Ibinigay ni Elder Yin ang gold card kay Li Yun Shao na maaari niyang gamitin sa Thousand Treasure Auction at makakatulong ito para mabawasan ng 30% ang kanyang mga bibilhin. Nagpasalamat naman si Li Yun Shao dito at sa isip-isip ni Elder Yin ay maswerte siya, dahil nagkaroon siya ng koneksyon kay Li Yun Shao dahil lubos ang respeto ni Elder Yuan Bo dito at maaring makatulong ito sa kanya sa hinaharap. Nagtanong si Li Yun Shao ng ilang mga ingredients kay Elder Yin at sumagot naman ito na mayroon sila ng lahat ng bagay na makikita sa kontinente. Nang marinig ito ni Ding Linger na kanina pa sa kanila sumusunod ay bigla itong nakisali sa kanilang usapan at sinabing sa kanilang Tianyuan Commerce Guild ay mayroon ng hinahanap ni Li Shao sa kanila kaya nagpadala na siya ng tao para kunin ito. Hindi naman pumayag si Elder Yin na masapawan ni Ding Linger at sinabing mas maganda ang kalidad ng mga ingredients sa kanila kaya silang dalawa ay nagtalo. Bagamat totoo ang sinabi ni Elder Yin na mas maganda ang kalidad sa Thousand Treasure Tower kaysa sa Tianyuan Commerce Guild ay pinili peren ni Leon Xiao na kunin muna sa ngayon ang Kedinglinger para hindi na sila magdalo. Napagtanto naman ni Dinglinger kung gaano kaimportante si Leon Xiao kumpara sa kanila. Ang dalawang pinakamalakas sa pangkat ni Leon Xiao ay nagtataka peren hanggang ngayon sa nangyayari at nais nila itong tanungin pagkatapos nito sa kanyang ginagawa. Bago pa man magpaalam si Elder Yin ay may inabot pa itong huling bagay kay Li Yun Shao. Ayon ay ang VIP badge na magagamit ni Li Yun Shao sa gaganaping Thousand Treasure Auction kinabukasan. Nagpasalamat si Li Yun Shao dito at agad na rin umalis subalit tuloy-tuloy pa ang pagsunod sa kanila ni Ding Linger at Old Yu. Nakabalik na si Li Yun Shao sa Marshall Flame Meeting Hall at makikita rito na kasama niya parent sila Ding Linger at Old Yu. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Ding linger at sinabi kay Li Yun Xiao na ang kanilang Tianyuan Commerce Guild ay kasalukuyang humaharap sa panganib at kinakailangan ng tulong ni Li Yun Xiao. Dagdag pa nito na hindi si Li Yun Xiao magsisisi sa gantimpala na matatanggap niya. Saglit lamang iniisip ni Li Yun Xiao kung ano ang problema nila at nahulaan niya na agad na ito'y patungkol sa nalalapit na Commerce Alliance Tandem Event. Nabigla naman si Ding Linger dahil maging ang bagay na ito ay alam ni Li Yun Shao kahit na nasa malit na bansa lamang ito. Para sa kaalaman ng lahat ang Commerce Alliance Tandem Event ay isang kaganapan kung saan ang edad 30 taon pababa ay maglalaban-laban sa martial arts at refining arts para malaman kung sino sa mga Commerce Guild ang mayroong miyembro na may pinakamataas na potensyal sa hinaharap. Dito rin kukunin ang magiging posisyon at autoridad ng Commerce Guild sa nabuong alyansa. Ang event na ito ay napaka-importante sa isang commerce guild dahil magiging basehan ito sa kalakasan at kahinaan ng impluensya ng isang commerce guild. Sa kasalukuyan ng Tianyuan Commerce Guild ay ikatlo sa huling pinakamahina sa alyansa at malapit na silang malaglag sa kanilang posisyon kaya ang ama ni Ding Lingger na si Ding Shan ay ginagawa ang lahat para makahanap ng mga young talent sa buong kontinente at tumutulong na rin siya sa paghahanap para maibsan ng bigat na pasanin ng kanyang ama. Tinanong ni Li Yun Xiao na hindi siya parte ng kanilang commerce guild kaya paano siya makakatulong. Mabilis naman na sinagot siya ni Ding Linger at sinabing siya na ang bahala na bigyan si Li Yun Xiao ng random identity dahil kalahating taon pa naman bago maganap ang nasabing event. Pumayag na si Li Yun Xiao na tulungan sila subalit sa isang kondisyon na kailangan nilang magbayad muna dahil hindi niya na mahihintay ang kalahating taon at kailangan niya ng pera. Tumutol naman si Old Yu sa pagbabayad ng maaga dahil wala siyang tiwala kay Leon Shao dahil maaring sa susunod na kalahating taon ay hindi na ito buhay dahil sa ginawa niya sa Shenyang at Cheng family. Papaalisin na sana sila ni Li Yun Shao subalit nagsalita si Ding Ling na wag nang pansinin. Ang sinabi ni Old Yu at sabihin na lamang sa kanya ang presyo na nais ni Li Yun Shao. Binanggit ni Li Yun Shao na nais niya ng limampu na floating battleship. Nagalit si Old Yu dahil ang floating battleship ay hindi ganon kamura at nais pa ni Leon Shao ng limampu nito. Naiinis na si Leon Shao kay Old Yu at tinaasan pa ang hiniling nito na umabot sa isandaan na floating battleship. Inantala ni Ding Linger ang kanilang argumento at sinabi kay Li Yun Shao na kung masisigurado niyang maipapanalo ang tandem event ay handa siyang magbayad ng limampu na battleship. Sumagot si Li Yun Xiao na hindi lang panalo kundi kaya niyang makuha ang first place at may lagay ang ang Tianyuan Commerce Guild sa posisyong 7 main management na isa sa pinakamataas na posisyon sa alyansa. Dahil nais makasiguro ni Ding Ling'er, ay inulit niyang tanungin si Li Yun Xiao kung ito ay totoo. Sinabi ni Li Yun Shao na sa susunod na kalahating taon ay isa na siyang ganap na Marshall Lord at Pick Fourth th Year Refiner na sa buong kontinente ay mahihirapan ng makahanap ng katapat niya sa young generation. Hindi rin naniniwala ng buo sila ding linger kay Li Yun Shao. Pinaalalahanan sila ni Li Yun Shao na kapag dumating ang panahon at hindi niya natupad ang kanyang sinabi ay babayaran niya ng sampung beses na mas madami ang kanyang mga nakuha ngayon. Sa huli ay sumugal si Ding Ling'er kay Li Yun Shao na balang araw ay magawa niya nga ito, subalit sa kasalukuyan ay tatlong puna fourth-tier battleship lamang ang mayroon sila at tatlong mga fifth-tier Tiger King battleship at kinakailangan niya ng panahon para ipagawa pa ang iba. Iminungkahi ni Li Yun Shao na kukunin na lamang niya ang lahat ng iyon at kailangan na lamang nila na magdagdag ng materyales at weapon para sa mga naging kulang. Pumayag naman si Ding Ling'er sa naging kasunduan. Naglakad na pauwi sila ding Linger at Old Yu habang pinag-uusapan ang nangyaring kasunduan. Malaki pera ang pagdududa ni Old Yu kay Li Yun dahil malabong mangyari ang sinasabi nito. Sinabihan naman siya ni Ding Linger na kailangan lang nito magtiwala dahil sa parte pa lang na third class refiner si Li Yun Shao ay may chance na silang manalo dahil sa buong kontinente ay iilan lang ang may ganong talento sa edad na 30 na taon. At kung sa martial arts naman ang pag-uusapan ay hindi niya na inaasahan si Leon Shao na lumahok pa rito dahil malakas ang kampyansa ni Ding Linger na sa susunod na kalahating taon ay mapopromote siya sa Martial King Realm. Ibinalita ni Leon Shao kila Commander Shao ang mga naging kaganapan at hindi ito makapaniwala na napapayag ni Leon Shao ng ganun-ganun lang ang Tian Yuan Commerce Guild. Batid ni Leon Shao na talagang naiipit na ang Tian Yuan Commerce Guild kaya niya mabilis na nakuha ang kanyang hiling. Pinaalala ni Commander Shao ang maaring mangyari sa mga susunod na araw sa pagitan nila ng pamilya Xingyang at pamilya Cheng. Sumagot si Li Yun Shao na hindi nila kailangan mag-alala dahil nakahanda siya sa kung anumang pwedeng mangyari. Nang hihinayang naman si Commander Shao dahil hindi siya makatulong ng lubos dahil hindi patuluyang nagagamot ang kanyang injury. Pinagaan ni Li Yun Shao ang loob ni Commander Shao at sinabing sa loob ng isang buwan ay magagawa niya ng magamot ang injury nito at tinitiyak niya na mapapaangat niya si Commander Shao bilang Marshal Grandmaster. Kailangan lamang nilang magtiwala kay Li Yun Shao at makikita nila ang lahat pagdating ng oras. Ibinigay ni Li Yun Shao ang gold badge sa kanyang lolo para ipaabot kay Lord Zhang at magamit sa pagbili ng mga materyales sa Thousand Treasure Tower. Tinanong ni Li Yun Xiao kung anong lugar ang nasa direksyon na kanyang tinuturo. Sumagot naman si Vice City Lord na ang lugar na yon ay Kian Peak Mountain Range, kung saan pinamumugaden ng mga monster. Masaya si Li Yun Xiao na malaman na may mga monster sa lugar na yon at batid niya rin na mayroong mga nakatirang hidden noble family sa lugar dahil nararamdaman niya ang bigat ng soul power na nagmumula roon at nais niyang kunin ito at dalhin sa Marshall Flame City. Inutusan ni Li Yun Xiao si Jia na ibigay ang Array Formation sa Heaven's Core para e-set up sa bawat sulok ng Martial Flame City. Nang binasa ni Jia kung ano ang mga Array Formation ay nalaman niya na tatlo ang klase na binigay ni Li Yun Xiao. Una ay ang Nine Dragon Soul and Ravings Array na gagamitin niya para higupin ang Soul Power sa lugar ng Kian Mountain Range papunta sa Martial Flame City. Ang dalawa naman na Array Formation na tinatawag na Heaven's Capital Array at Great Sun Golden Sword Array ay gagamitin para sa pang-atake at pang ng Marshall Flame City. Inutusan ni Li Yun Xiao ang dalawa na magtungo sa Thousand Treasure Auction para ipagpalit ang kanyang mga kayamanan sa Primordial Stones na gagamitin niya sa pagbuo ng Array Formation. Hindi naman makapaniwala silang dalawa dahil si Liyun Shao ay may a reformation na kayang punos lang ng isang martial emperor na makikita lamang sa mga malalakas na forces ng kontinente. Bumaba si Liyun Shao sa meeting hall at nakita sila Meng Bai at Meng Wu na tinitignan ang mga pinadalang materyales at mga sandata galing sa Tianyuan Commerce Guild at Thousand Treasure Tower. Ibinalita rin ni Meng Wu na naipadala na rin ang mga ingredients na gagamitin ni Liyun Shao para sa paggamot kay Jim Eng. Dagdag pa niya na nagpadala rin ang Thousand Treasure Auction ng mga listahan ng mga e-auction bukas. Inatasan ni Li Yun Xiao na maging Chamberlain si Meng Wu kaya labis ang saya nito dahil sa pag-iisip na may gusto sa kanya si Li Yun Xiao at handa itong gawin ang lahat ng nais ni Li Yun Xiao. Sa loob ng bedchamber ay nakaupo si Li Yun Xiao at nilabas ang nabili niyang materyales na 4 Quadrant Fruits at Beast Monster. Kinain ni Li Yun Shao ang prutas at unti-unting ni-absorb ang enerhiya mula dito. Ilang saglit lang ay napromote na siya sa 5-star martial master. Nang pagmasdan ni Li Yun Shao ang tiger beast ay naawa siya dito dahil kung nagtagumpay itong makain ang 4 quadrant fruits ay nakapag-evolve sana ito bilang tiger king. Nilabas ni Li Yun Shao ang kanyang zuan weapon para e-refine ulit ito kasama ang dugo at pangil ng tiger beast. Ginamit ni Li Yun Shao ang Phoenix Fire para mabilis na marify ng Zuan Weapon. Ilang sandali lamang ay malapit na ni Li Yun Shao marify ng Zuan Weapon subalit kinapos siya ng Yuan Qi sa proseso mabuti na lamang ay may dumating na natural phenomenon na naglabas ng Thunderbolt kaya tuluyan na nga itong nabuo at dahil tinamaan ito ng kidlat ay mas lalo pa itong lumakas. Napagtanto ni Leon Shaw na ang Phoenix Fire ay nakaka-outrack ng natural phenomenon sa tuwing ginagamit niya ito sa pagre-refine. Nang hihina si Leon Shao nang matapos niya ang proseso at pinangalanan niya ng Tiger II sa sword ang kanyang Xuan weapon dahil may aura ito ng mabangis na tigre. Kinabukasan ay nagsimula na ang Thousand Treasure Auction. Sa loob ng Thousand Treasure Auction ay makikita na si Elder Yin ay nakikipagtalo sa kanyang kasamahan dahil nais ni Elder Yin na ihabol sa auction ang item ni Li Yun Shao. Subalit tumututol ang Elder Guardian sa kadahilan ng malalabag nito ang patakaran ng Treasure Tower. Sa kanilang pagtatalo ay nakisali ang Branch Master na si Shuji Jo na may pinakamataas na posisyon sa Thousand Treasure Tower sa Dust Flame Empire Branch, at kinakampihan nito ang Elder Guardian dahil si Elder Yin ay hindi alam kung ano ang pinapahabol ni Leon Shao subalit pinagpipilitan pere niya itong ihabol. Ang hangarin lamang ng Branch Master ay ang hindi sila mapahiya dahil maaring mababang klase lamang ang item na tinutukoy ni Elder Yin. Nangatwira naman si Elder Yin na ang item ay mataas ang level at kalidad at handa siyang itaya ang pangalan niya para dito. Tinakot naman ni Elder Guardian si Elder Yin dahil sobra na ang ginagawa ni Elder Yin na paglabag sa mga patakaran kaya kailangan na siyang i-report e sa kanyang superior. Dagdag pa niya na isasama niya sa report ang naganap na patayan kung saan pilit itinatago ni Elder Yin ang may gawa ng pagpatay. Napaisip bigla si Elder Yin subalit mas mataas ang paniniwala niya na mas magbe-benefit siya kay Liyun Xiao dahil kay Elder Yuan Bo. Umalis si Elder Yin na may paninindigan na kahit kanino pa siya magsumbong ay haharapin niya ito. Nagdududa na sila sa kinikilos ni Elder Yin dahil sa kanilang pagkakakilala rito ay masyado itong sakam at palaging inuunan ang kanyang sarili subalit ngayon ay handa itong mapag-alitan maihabol lang ang item ng iba. Tinanong ni Branch Master si Elder Guardian kung kilala ba niya ang napaslang sa nakaraang araw. Sumagot ito nang hindi niya alam, kaya sinabi ni Master Shi na ang mga napaslang noong nakaraang araw ay ang nag-iisang tagapagmana na si Jia ng Shenyang family, at pinakamatandang anak ng pamilya Cheng kasama ang dalawang Martial King, limang Martial Lord at marami pang Martial Artist. Nagulat naman si Elder Guardian dahil hindi niya inaasahan na ganito pala ang nangyari. Ang pinagtataka ni Master Shi ay bakit si Elder Yi na sa kim na tao ay handang protektahan ang Young City Lord ng Marshall Flame City. Iniisip nila kung ano ang dahilan subalit kulang sila sa impormasyon patungkol sa City Lord at batid nila na si Elder Yi ay may alam na impormasyon dahilan para protektahan niya ang Young City Lord kahit na nakalabanan nito ang Xingyang at Cheng Family. Base sa ugali ni Elder Yin ay hindi niya ito gagawin kung wala siyang mapapala dito ipinag Ipinagutos ni Branch Master na payagan na si Elder Yin na ipahabol ang item at titignan na lamang nila ang susunod na mga mangyayari. Nagsipasukan na ang mga tao at nagsalita na rin sa harapan si Branch Master Shi para pasalamatan ang mga dumalo at tawagin na ang main auctioneer sa entablado na si Mr. Ni. Sa VIP room kung saan ang mga royalties lamang ng Empire ang nakakapwesto ay naroon sila Li Yun Shao habang pinagsisilbihan sila ni Elder Yin. Bumilib si Li Yun Xiao sa Thousand Treasure Auction dahil ang kanilang main auctioneer ay kabilang sa pamilya Mei na kilala sa buong kontinente. Kampante naman si Li Yun Xiao na hindi masasayang ang kanyang item na ihahabol dahil lang baka hindi ito makilala. Ipinaliwanag ni Li Yun Xiao na ang Mei family ay may kakaibang kakayahan na malaman ang halaga ng kahit anong item na mahawakan nila. Natatakot naman si Elder Yin para kay Li Yun Shao dahil ang mga sikreto ng bawat kilalang pamilya ay malaya niya lang pinaparinig sa maraming tao. Nagsimula ang unang item sa isang fourth year na pil na hindi naman sinalihan nila Li Yun Shao. Tinanong ni Li Yun Shao kay Elder Yin kung saang room ang Xinyang at Cheng family ngayon. Sumagot si Elder Yin na ang Xinyang family ay hindi kabilang sa VIP at ang Cheng family naman ay hindi nakadalo at ang room na kinatatayuan nila ngayon ay nakaalan dapat sa Cheng family. Tinanong ni Li Yun Xiao kung saan naman ang room ng Zhu family at agad naman itong sinagot ni Elder Yin na ang kanilang room ay ikatlo mula sa kaliwang bahagi. Nanahimik ang mga kasama niya at naramdaman na may masama na naman siyang pinaplano dito. Nagpatuloy ang auction at ang kasalukuyang item ay isang 3rd tier Zuan Wepo na nilikha ng isang makapangyarihan na ngayon ay 9th class refiner na si Luotian. Binatikos naman ito ni Li Yun Shao na ang mga naunang gawa ni Luotian noong nagsisimula pa lamang ito ay hindi ganan kaganda. Natapos na ang bidding at nabente ito sa halagang 800,000 mid-tier primordial stone. Nagulat naman si Li Yun Shao sa mahal ng presyo nito at naisip ang magbiro na kikidnapin niya si Luotian para magrefine ng weapon sa kanya at mabilis siyang yayaman. Labis naman ang pagkagulat nila lalong lalo na si Elder Yi na binalaan pa siya dahil baka sila ay mapahamak kung may makar inig Ang susunod na item ay nagpapintig ng tainga ni Li Yun Shao dahil isa ito sa mga fifth-year tripod na nirefine niya noong araw. Ipinaliwanag ni Mr. Ngayon na ang Five Lion Tripod ay may kakaibang kakayahan dahil kaya nitong matulungan na mapataas ang kalidad ng normal na fourth tier pill na marerefine mula rito. Dagdag pa niya na ito ay nirefine ni Emperor Gufie Yang at kung sino man ang magmamayari nito ay tiyak na ang kanyang level na aabot sa Martial King Realm dahil ang tripod ay nagtataglay ng essence ng Five Elements of Cultivation Realm. Ito rin ang isa sa mga pinakamahalagang item sa auction na mahirap lagyan ng presyo kaya malaya ang lahat na magpataasan ng kanilang bidding. Walang nagbibid sa ibaba dahil batid nila na hindi nila kayang bilhin ito kaya inaante na lamang nila kung sino ang makakabili nito mula sa mga royalty sa taas. Si Yunxiang ay binabantayan si Li Shao at inaalam kung ano ang magiging reaksyon nito. Tinanong ni Elder Yin si Li Xiao kung nais niya ba itong bilhin at suamgot naman si Li Xiao na isa ito sa mga kailangan niyang makuha na item sa auction. Nagpataasan na ng bidding ang mga dumalo at umabot na ito sa 5,000 high tier primordial stone. Dahil ayaw na ni Li Xiao Shao pa ito ay nagdesisyon na siyang doblihin ito at gawin 10,000 na primordial stones. Nagulat ang lahat dahil malaki ang tinaas ng presyo. Pinatahimik naman sila ni Mr. Ni at nagpatuloy ang bidding. Maya-maya lamang ay may nagbid na ng mas mataas sa 10,000 primordial stones at umabot ito sa 12,000 primordial stones. Sa isip-isip ni Leon Shao ay hindi aabot ang dala niyang primary deal stone sa 12,000 kahit pagsama ang dala niyang kayamanan subalit kung hindi niya ito makukuha ay mahihirapan na siyang makuha pa ito kung mapupunta ito sa kamay ng Dust Flame Empire Royalties. Ang mga bidder sa baba ay tanging paghanga na lamang ang nagawa dahil hindi nila kayang makipagsabayan sa mga royalties. Sa kabilang room naman ay makikita ang Dust Flame Empire Court Prince na si Zin Ruyo at inutusan nito ang kanyang Uncle Yu na alamin kung sino ang ang nakakalaban nila sa bidding ng tripod, subalit hindi magawang malaman ng Uncle niyang Marshal Emperor ang mga pagkakakilanlan ng mga ito, sa kadahil ng mayroong fourth-tier refiner ang pinipigilan siya sa pagsili. Dahil hindi nila magawang alamin ay inisip na lamang nila na ang nasa kabilang room ay ang Cheng family. Inutusan niya ang kanyang uncle na itaas ang bid sa 15,000 limang libong primary deal stones. Nang marinig ito ni Leon Shao ay hindi na siya pang umasa maipanalo niya ang bid kaya pinabayaan na niya ito. Sa isip-isip ni Leon Shao na kung alam niya lang na ganito pala kamahal ang kanyang gawang fifth-year tripod ay nag-refine na sana siya ng marami nito dati. Maya-maya lamang ay muli pang tumaas ang bid ng tripod sa 18,000 na primary deal stones at ang nagbid ay ang pamilya Joe. Batid naman ang prinsipe na ang nagbid ay ang pamilya Joe dahil si Joe Yushan ay kasalukuyang nasa seclusion at kung mapapasa kamay nila ito ay mataas ang chance na ma-promote ito sa Marshall King. Dahil ang Joe family ay loyal sa empire ay napagdesisyon na lamang ng prinsipe na ipaubaya na sa kanila ang tripod. Wala nang sumunod na bid at tuluyan nang ang napasa kamay ng Zhou Family ang tripod, bagamat lagpas na ito sa orihinal nitong presyo ay hindi naman nang hinayang ang Zhou Family dito dahil lubos itong makakatulong sa kanilang young master Zhou Yushan. Sa loob ng room ng Zhou Family ay nag-uusap ang tatlong miyembro ng pamilya na may lakas na dalawang pitong star Marshall King at isang Marshall Grandmaster. Si Leon Xiao naman ay masaya na napunta ang tripod sa kamay ng Zhou Family. Negoti naman si Commander Xiao kung bakit tila masaya pa si Leon Xiao na nakuha ng kanyang kalaban ang tripod na magagamit nito sa pagangat ng level at mas lamamang pa sa laban nila na magaganap sa susunod na tatlong buwan. Maya-maya lamang ay pinaalala na ni Elder Yin na dumating na ang oras para sa pinahabol na item ni Leon Xiao. Nilabas ni Leon Xiao ang mga jade letters at nilagyan ito ng martial arts and refining technique. Binulungan niya si Meng Wu patungkol sa nilalaman ng Jade Letter at pinadala ito kay Mr. Ni. Kinakabahan naman si Elder Yin dahil wala siyang tiwala na kayang magbigay ni Leon Shao ng kaalaman na tataas sa halaga ng fourth tier. Naalala niya ang ginawa niyang pakikipagtalo sa kanyang mga superior at kinakabahan na baka ito na ang pagtatapos ng kanyang karyer. Nakarating na si Meng Wu sa entablado dala ang Jade Letters at inabot ito kay Mr. Mei. Ipinaliwanag ni Mr. May na ang mga item ay jade letters na maaring mga teknik subalit hindi pa niya alam ang laman dahil pinahabol lamang ito. Ang mga superior naman ni Elder Yin ay nag-aabang sa kung ano ang nilalaman ng jade letters. Sinubukan na ni Elder Yin na alamin ang nilalaman ng mga jade letters at baka sa kanyang mukha na nahihirapan ito sa kanyang ginagawa. Maya-maya lamang ay biglang nagsuka ng dugo si Mr. May dahilan para magulat ang lahat ng nakakita. Ang mga superior sa auction ay agad na ang ing-alerto at nagsitakbuhan patungo dito. Tinanong ni branch master kung anong nangyari at kung may mali ba sa jade letters. Sa isip-isip ni Elder Yin ay nasuka ito ng dugo dahil sa pagkabigla ng makita ang mga jade letters ay naglalaman lamang ng third-tier technique. Bagamat nahihirapan dahil sa tinamu nitong pinsala ay pinilit perinimis, may nasabihin kung ano ang nangyari. Nanginginig at kinakabahan siyang sinabi na ang mga jade letters ay naglalaman ng halaga na lagpas sa sixth year at dahil sinubukan niya itong puwersahin na alamin ay hindi kinaya ng kanyang kapangyarihan at nagtamo ng matinding pinsala. Humihingi ng paumanhin si Mr. Dot May sa nangyari at nagsisisi siya na dumalo pa siya dito dahil kung alam niya lamang na ang Jade Letters ay lagpas sa sixth year ay hindi siya maglalakas ng loob na magpunta rito. Gulat na gulat naman si Branch Master at Elder Yin sa kanilang narinig. Maging ang mga nasa babang bidder ay ganun din ang reaksyon dahil sa bansang Dust Flame Empire ay maituturing ng kayamanan ng pinakamalalakas na puwersa dito ang 6th tier subalit may biglang sumulpot na 7th tier na higit sa kanilang kapasidad. Tinanong ni Branch Master kung ang Jade Letters ay talaga bang naglalaman ng 7th tier. Sumagot si Elder Me na hindi siya makakasigurado dahil hindi niya alam ang laman nito subalit batid niya nalagpas ito 6 tier dahil sa buong buhay niya ay hindi pa siya nagfail na alamin ang halaga ng mga item na hindi tataas sa 6 tier. Nang bangitin ito ni Miss may ay may biglang bumagsak na malakas na pressure na tila ba nagsilabasan ang mga emosyon ng malalakas na nilalang sa paligid. Inutusan ni Branchmaster nang may pagpapanik ang mga elder na ilagay sa maximum ang depensa ng lugar dahil ang 7th year ay nagkakaroon na ng matinding komusyon sa mga nakarinig. Nagbabala si Branchmaster sa mga nagkakagulong bidder at mga malalakas na presensya na hindi makontrol ang sarili sa sobrang excitement, na walang lalabas sa lugar na ito at manatili sa kanila. Pwesto, dagdag pa niya na ay e atres nila ang kanilang mga enerhiya dahil kapag nilabas nila itong muli ay tatanggapin nila ito bilang senyales na may masama silang balak kaya agad silang papaslangin ora mismo. Isang malakas na barrier ang bomb alot sa buong lugar para protektahan ito. Si Branchmaster naman ay humiling ng tulong sa mga royalties at mga tao sa VIP na sila'y tulungan sa panahon na magkaroon ng malakas na kalaban na hindi kayanin ng Thousand Treasure Tower. Si Branchmaster ay hinahanda na ang kanyang sarili sa maaring pwedeng mangyari dahil sa hindi preparadong kaganapan. Hindi niya inaasahan na may seventh tier na lalabas sa maliit na bansang ito kaya ang lakas ng kanilang puwersa ay hindi sapat sa kasalukuyan. Sumagot naman ang prinsipe na hindi kailangan mag-alala ni Branchmaster dahil kung sino mang lapastangan ang magtatangka ng masama ay hindi sila palalampasan ng Dust Flame Empire's Zin Family. Dahil kalmado nang ang lahat ay tinanong ni Branchmaster si Meng Wu kung ano ang nilalaman ng Jade Letters para mabigyan na ito ng halaga. Nakatanggap ng mensahe si Meng Wu at naramdaman ito ni Branchmaster na nagmumula sa direksyon nila Li Shao. Napagtanto ng uncle ng prinsipe na hindi ang pamilya Cheng ang nasa kabilang room at nagkaroon ng kunting ideya kung sino ito subalit hindi ito binigyan ng pansin dahil para sa kanya ang dapat bigyan ng atensyon ay ang 7th tier na kahit sa Imperial Palace ay sobrang rare na makita. Sumagot si Meng Wu nang may pagkainusente at sinabing ang kanyang young master ay sinabi sa kanya na ang nilalaman ng tatlong jade letters ay 7th tier recipe ng Lesser Sun Yuan Kill. 7th tier refinement method ng Five Mountain Dawn Gown at ang design para sa 7th tier Ashen Wolf Sword. Nagulat naman si Branch Master sa kanyang narinig at hindi napigilan namang gigil kay Meng Wu kung totoo ba ng isa dito ay ang Lesser Sun Yuan Peel. Maging ang mga beaders sa baba ay hindi rin makapaniwala. Sinabi na ng uncle ng prinsipe na ang nasa kabilang room ay ang Marshall Flame City Lord na pumatay kay Cheng Feiji na si Liun Shao. Malaki naman ang tanong sa kanilang isipan kung paano nagkaroon ng seventh tier si Liyun Shao. Pinayuhan ni Mr. Ni si Mengu na e-auction ang mga jade letters ng magkakahiwalay para makakuha ito ng magandang presyo at kayanin na ma-afford ng mga bidders. Inutos naman ni Liyun Shao kay Mengu na sumunod sa sinabi ni Mr. Ni kaya agad itong sumunod. Nagsalita ng muli si Mr. Mi sa mga bidders na ang young lady na ang magpapaliwanag kung ano ang magagawa ng mga 7th tier item. Si Branch Master ay nakisali na rin sa mga bidders at handa siyang ubusin ang kanyang kayamanan para sa Lesser son Yuan Peel. Nahihiyap pang pinaliwanag ni Meng Wu na ang Lesser son Yuan Peel ay nagagawang ma-recover ang original na yung form ng isang lalaki. Ang Five Mountain Dawn Gaon ay 7th tier battle gown kung saan nagagawa nitong mapawalang bisa ang atake ng Martial Supreme Level. Ang Ashen Wolf Sword ay 7th tier sword formation kung saan kapag na-activate ito ay kaya nitong makapaslang ng Martial Supreme Level. Muling nagkagulo ang mga bidders dahil ang Martial Supreme ay ang protector ng isang empire kaya sobra itong importante. Ang ilan sa mga bidders ay tinitignan na walang importansya ang lesser yuan pill dahil para sa kanila ay gabi-gabi na manila itong ginagamit. Masaya si branch master dahil walang alam ang mga bidders patungkol sa pill dahil lingid sa kanilang kaalaman na ang lesser yuan pill ay sobrang mahalaga sa mga high cultivators dahil kapag umangat ka na sa mataas na level ay may mga ilang teknik na kinakailangan ng pure yang chi para makompleto. Para kay Branch Master ang dalawang natirang 7th tier peel ay hindi ganun kaimportante dahil para mabuo ang 7th tier battle gown ay kailangan Martial Supreme din ang magrefine nito at ang Ashen Wolf Sword naman ay bagamat sobrang lakas ay malabo itong magamit sa bansang ito dahil kinakailangan ng Martial Supreme para ma-activate ang formation. Matapos ang ilang sandali ay nabili na ang mga Jade Letters. Napunta kay Branch Amster ang recipe habang ang battle gown ay napunta sa prinsipe subalit hindi naman pinangalanan kung sino ang nakabili ng Ashen Wolf Sword. Nasiyahan si Leon Shao sa kanyang nakuhang kayamanan at naisip na dapat ay nagbenta pa siya ng marami nito. Iniisip naman ng mga kasama niya kung ilan pang kayamanang 7th tier ang mga tinatago ni Leon Shao. Si Elder Yin ay napagtanto na si Leon Shao ay may master na kagaya ng level ni Elder Yuanbo dahil nagawa nitong maglabas ng 7th tier information kahit na 3rd tier refiner lamang ito. Sa likod ng entablado ay nag-uusap ang mga superior at pinapatigil ang investigasyon kay Leon Shao. Nagtataka naman ang Elder Guardian dahil sa kanyang paningin ay mas lalo dapat na imbestigahan si Leon Shao dahil sa nangyari sa auction. Sinabihan naman siya ng mangmang -mang ni Branch Master dahil hindi niya naunawaan ang lakas ng puwersa na nakatago sa likod ni Leon Shao ay sobrang mapanganib dahil nagawa nitong maglabas ng 7th tier item ng sabay-sabay at kung titignan nila si Elder Yin ay halos nagpapaalipin na ito dito. Kailangan nilang ipatigil ang investigasyon dahil kung magkataon na magalit ito sa kanila dahil sa ginagawang investigasyon ay malaking gulo ang kanilang kakaharapin. Habang naiinggit si Elder Guardian kay Elder Yin ay pinag-utos ni Branch Master na hindi sila mangganga ilam sa ginagawa ni Leon Shao at mananatiling sa gitna lamang. Nagbilin din si Branch Master kay Elder Guardian na pamahalaan muna ang tower dahil kailangan niyang umalis ng bansa sa glid. Batid naman ni Elder Guardian na maghahanap ito ng magrerify ng pil kaya agad naman siyang pumayag. Nagpatuloy ang auction at nilabas na ni Mr. Ni ang isa sa special na item sa auction na isang 4th tier array device. Bagamat isa lamang 4th tier ay mayroon naman itong kakaibang kapangyarihan dahil nagagawa nitong mapalakas at mabless ang soul power ng isang refiner. Ipinaliwanag ni Li Xiao na ang mga array na kayang magbless ng soul ay nagmula sa ancient power at maging siya ay aminadong hindi kayang magrefine ng ganito. Sa kanina pang mga item ay ito ang hinahanatay ni Liyun Shao. Nagawa niyang ilabas ang 7th tier item para makaipon ng pondo at makuha ang array device na ito. Naglabas agad ng 5,000 here tier primary riddle stone si Liyun Shao na may katumbas na 500,000 mid tier primary riddle stone sinubukan siyang labanan ng ilan subalit wala silang nagawa dahil desidido talaga si Liyun Shao. Ang pinstripe ng Empire ay naisipang paglaruan ng presyo ng Array at nilabanan si Li Yun Shao sa pataasan ng presyo kahit na hindi naman niya gustong bilhin ang Array. Umabot sa 20,000 high-tier primary dose stones ang presyo kaya tumigil na ang prinsipe. Nagalit si Li Yun Shao sa prinsipe at kinindakaw niya na sisingilan niya ang Zin Royal Family ng higit pa sa ginawa nito ngayon. Kinausap ni Li Yun Shao si Meng Wu at inutusang bumalik sa entablado sabay nagpaalam na kay Elder Yin dahil nakuha na niya ang nais niyang makuha. Sinubukan pa siyang pigilan ni Elder Yin dahil hindi pa tapos ang auction subalit mayroon siyang binabalak gawin kaya kinakailangan niya ng umalis. Tinanong naman siya ni Cheng Dai Sheng kung susubukan ba nilang gantihan ang Zin family. Sumagot naman si Li Yun Xiao na hindi niya ngayon yun gagawin dahil uunahin niya muna ang Zhou Family para makuha ang tripod dito. Sinabi ni Li Yun Xiao sa kanyang mga kasama na ang Zhou Family sa kabilang room ay mayroon lamang tatlong miyembro na may lakas na dalawang 7-star Marshall King at isang 1-star Marshall Grandmaster. Bagamat kakaunti ang bilang ay higit na mas malakas ito sa kanila kaya maaga silang umalis ng auction house kahit hindi pa ito tapos. Hindi naman pabor si Commander Shao dito dahil kulang sila sa lakas para labanan ito at kung narito lamang daw sana ang Thunder Beast at Li Chunyang ay maari pa nilang subukan. Tinanong ni Li Yun Shao si Commander Shao kung gaano katagal niya mapapas lang ang isang 7-star Marshal King kung lalabanan niya ito ng mag-isa. Sumagot naman si Commander Shao na kung ang kalaban ay average 7-star Marshal King lamang ay kaya niya itong tapusin sa loob lamang ng 15 na minuto subalit kung tatakbo ang kalaban ay malabo niya itong mapaslang. Sinabi ni Li Yun Shao na bibigyan niya si Commander Shao ng upgraded version ng Origin Blasting Peel na kayang mapataas ang level ni Commander Shao sa Peak Martial King subalit kung kaya niyang paslangin ang isang 7-star Martial King ay huwag niya na itong gamitin dahil ang kanyang katawan ay hindi pa tuluyang naka-recovered at baka mapasama lamang siya. Para naman sa pangalawang Marshall King ay siya na ang baalang gumawa ng paraan para pigilan ito sa loob ng labing lima na minuto at ang Marshall Grandmaster ay maari na nilang wag pansinin. Malaki peren ang pagdududa ni Commander Shaw dahil hindi magiging madali kahit na tatlo pa silang. Magtulong-tulong na labanan ng Seven Star Marshall King. Nagtungo na si Leon Shaw sa labas para gawin ang kanyang plano na mag-set up ng trap, kaya maaga silang lumabas ng auction house. Dagdag pa ni Leon Shaw na si Commander Shaw daw ang may pinaka-importanting role sa kanilang plano dahil hanggang 15 na minuto lang ang kaya ni Leon Shaw na ibigay kay Commander Shaw habang pinipigilan niya ang Marshall King. Batid ni Leon Shaw na maaga ring lalabas ang Joe family dahil malaki ang ginastos nito sa pagbili ng tripod at hindi na nito makakaya pang bumili ng mga susunod na special item. Matapos ang ilang sandali, ay natapos na rin ang auction subalit dumating si Meng Wu at nakiusap kay Mr. Ni nabigyan siya ng ilang sandali para ipagbigay alam sa mga martial artist ang nais ng kanyang young master. Pinayagan naman siya ni Mr. Dot kaya nagsimula na siyang sabihin na ang kanyang young master na City Lord sa Martial Flame City ay may nais na ipagbigay alam sa kanila ang ilang mga bagay. Nagdadalawang-isip ang mga martial artist kung makikinig ba sila dahil ang Martial Flame City ay maliit lamang na puwersa at hindi naman kilala subalit na natili parent sila dahil si Meng Wu ang nag-abot ng 7th tier technique kanina. Ipinaliwanag ni Meng Wu na ang kanyang young master ay nais magpalakas ng kanilang lungsod at inaanyayahan ang mga martial artist na mag-apply sa kanila. Bawat martial artist na mag-apply na may lakas na great martial master ay makakatanggap ng isang second tier zuan weapon sampung second-tier pills at 100 higher-tier primary deal stones. Ang mga martial lord naman na mag-apply ay makakatanggap ng third-tier zuan weapon, any ten third-tier pills at isang libong higher-tier primary deal stones. Ang mga martial king naman na mag-apply ay makakatanggap ng fourth-tier zuan weapon, any ten fourth-tier pills at sampung libong higher-tier primary deal stones. Kung may nais mag-apply na may lakas na higit sa Marshall King ay maari silang makipag-usap diretsyo kay Leon Xiao para pag-usapan kung ano ang nais nilang matanggap. Ang lahat ng ito ay agad nilang metatanggap sa pagsali pa lamang subalit sa mga magtatangkang gumawan ng kalokohan ay may kapalit itong kamatayan. Hindi makapanila ang mga nakarinig sa balita dahil malaking resources ang kanilang gagastusin para dito. Bilib naman si Branchmaster Master kay Leon Shao dahil ang mga bagay na kanyang ibinigay ay hindi normal na kahit ang mga kilalang sect at mga pamilya ay hindi ganito kagalanti. Iba naman ang punto ng prinsipe patungkol dito dahil sa kanyang palagay si Leon Shao ay naghahanap lamang ng panglalaban sa Xinyang at Cheng family na sa susunod na mga araw ay aatakihin sila dahil sa ginawa niya kay Jia at Cheng Feiji. Marami ang nais sumali kaya tinanong nila kung saan sila magtutungo para mag-apply sinagot sila ni Meng Wu na magtungo lamang sa Marshall Flame Residence. Sa paningin ng Zhou family si Li Yun Shao ay naghahanap ng maraming martial artist dahil sa takot sa kanilang pamilya. Umalis na ang Zhou member sa auction house at sumakay sa floating battleship. Abangan sa susunod nating video kung ano ang inihanda ni Li Yun Shao para sa mga miyembro ng Zhou family. Sa paanong paraan niya kaya kukunin ang five-line tripod sa kamay ng Marshall Grandmaster. Minabuti kung putulin yung video para hindi maapektuhan yung susunod na video dahil mahaba-haba ang labanan at mga karugtong na senaryo pagkatapos ng laban. Kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay, ay open mo ang notification bell pagkatapos mo na mag-subscribe.